Hello fellow grower, magandang araw po. I-share ko lang sa inyo itong pagproseso na ginagawa ko sa coco peat ng aking nabili. So, karaniwan bumibili ako ng coco peat ay maramihan, kagaya nito isang sako na. Ayan, at malapit na siyang maubos. May mga nabibiling ganito karaming coco peat sa malalaking plant nurseries. Lalo na halimbawa kung malapit kayo sa Silang, Cavite. Marami dyan nagbebenta sa mga plant nurseries ng bultuhan ng coco peat at pati na rin ipa ng palay. Hindi ko na lang masabi sa ngayon ang presyo kasi po ito'y matagal ko nang nabili, mahigit isang taon na. So baka iba na ang presyo nila ngayon. Anyway, hindi lang sa Silang Cavite. Sa mga lalaking plant nurseries makakabili kayo nito. So maramihan na akong bumili ako, isang sako, kagaya niyan, para hindi ako pabalik-balik. Mahal din kasi pagka sa online ka bumili. Pag sa online, per kilo ang presyuhan at napakamahal. So, kung gusto nyo bumili ng coco peat na maramihan, subukan nyo sa mga malalaking plant nurseries. At sa pagproseso naman, bago ko siya gamitin, ay ini-strain ko muna siya dito sa aking lagayan. Yun nga palang coco peat, pagka bibili kayo, malalaman mong coco peat yan pagka yan may mga hibla na kagaya niyan. Ito kasing coco peat ay galing ito sa bunot ng nyog. So, meron pa siyang mga fiber na kasama. Yan. So, yan po ay ebidensya na siya ay galing sa bunot ng nyog. So, ito naman yung aking mga fiber na nasala. So, paano ko ba pinoproseso? Unang-una, kagaya po niyan. Dahil nga ito hindi ito na-strain, kailangan ko siyang ipino gamit itong aking strainer. Yan. Yung aking ginagamit dito na strainer ay ganito kapino. Yan. Ganyan siya kapino. So masasala talaga. At ito yung resulta ng ating pinistay. Yan. So, pino na siya. Ngayon, pwedeng gamitin mo na kagad ito bilang punlaan ng iyong mga buto. Pwede ring ihalo ito sa lupa na iyong pagtataniman. Pero sa akin, mainly ginagamit ko to bilang punlaan ng aking mga buto. So, you can readily use it or pwede mo siyang hugasan muna. At yung paghuhugas sa kanya ay isang paraan para makasigurado tayo na medyo malinis yung ating gagamitin na coco peats. Kasi hindi rin natin alam kung saan ito itinambak. Baka ito naihian ng daga, nataihan ng hayop, ng daga, halimbawa, ng pusa. So, mas maganda na medyo hugasan natin. Sa paghuhugas naman, simple lang, tutubigan lang natin ito. And then, pipigain lang natin siya. Kailangan mabasa siyang mabuti. Pipigain siyang ganyan. At syempre, ililipat natin ang lagayan. Yung pinagpigaan, kailangan itapon natin. Pero syempre, sasalain ko pa rin itong mga hindi ko na madakot. At ito lang yung pansalang ginagamit ko.
gawin yung pagsala nito ng 2 hanggang 3 beses. Pagkatapos mo siyang masala ng 2 hanggang 3 beses, ito, ready na yung ating coco peat para pagpunlaan ng buto. Pwedeng gamitin na punlaan ng buto ang coco peat na puro, na siya lang. At pwede rin na haluan mo siya ng compost or ng vermicast at iba pang organic amendment para magkaroon ng sustansya itong coco peat. Kasi ito pong coco peat ay inert, no? Wala itong sustansya. Pero yung halaman naman kasi natin pinapasibol, ang unang lalabas dyan yung cotyledon at during the early stages, kukuha ng sustansya ang halaman doon sa kanyang unang 2 dahon, yung cotyledon na tinatawag. Pero pag nag-4 na ang dahon ng halaman, dapat ay bibigyan mo na siya ng fertilizer. So, bilang pasibulan ng buto, pwede ang coco peat na puro siya lang. Ngayon, ito namang bunot. Itong ating nasala na mga bunot, ang gamit ko naman dito ay bilang mulch. Pwede kong ilagay sa ibabaw ng aking mga paso para ma-maintain yung moisture. At ito ay applicable lalong-lalo na pagka mainit ang panahon. Pero ngayon naman, medyo tag-ulan, laging basa ang lupa, so medyo hindi kailangan. Pero itong paglalagay ng bunot ng ating coco peat bilang mulch ay makakatulong din para maiwasan ang pagtubo ng mga weed or mga damo sa ating halaman. So, kahit natagulan, pwede mo rin siyang ilagay, lalo na kung ang problema mo ay ang pagkakaroon ng mga damo. At pwede rin makabugaw ito ng suso. Although, syempre, hindi 100%, pero pwede makadiscourage ng suso itong coco peat. Sa kahit na anong halaman ay applicable ito. Pero syempre, mas maganda na ilagay siya doon sa halaman natin na tipong mabilis matuyo ang lupa. So, ito yung malalaking halaman na nasa kanilang paso na after 1 day, halimbawa, tuyo na ang lupa. So, para ma-retain ang moisture ng lupa, pwede mo siyang lagyan ito bilang mulch. So, ito yung example ng coco peat na ginamit ko bilang pasibulan ng buto. Ito po ay sweet basil. Pure coco peat lang ang ginamit ko dito. Magandang pasibulan ng buto ang coco peat dahil una-una nagre-retain siya ng tubig. Pangalawa ay porous ang coco peat. Madaling makagala ang ugat, lalong-lalo na yung maliliit na ugat natin ng halaman. So kahit anong halaman po yan, halimbawa pati sili, kamatis, pwede nyong patubuin ang kanyang buto sa coco peat. Maraming salamat po sa panonood and hope to see you in my other videos. Bye-bye!